Not starting. Switch on. Start. No starting. Start. No start. Nissan Altima 2021, no crank, no start. Check natin kung anong code. Nag-check tayo ng fuse, 10 amperes and 5 amperes. BCM. This one. So, okay naman. Ayun. Proceed tayo sa diagnosing procedure. So, E57, terminal 71, 171. Yung ground. Okay. So, itong terminal na to. Red. Tapos, yung ground. Tapos, natin ito. Okay tayo dito. Okay. So, result normal. Yes. Ito step 4. Ito sa 4. Tayo. Starter control relay. P24. Sa IPDM. Tayo sa terminal 84. So IPDM natin itong terminal. Itong red sa ground. Normal is replace IPDM. So bali papalit tayo ng IPDM. So bali ito na yung parts natin, IPDM.
Check muna tayo ng battery terminal. So ito na yung luma. Ito yung bago. Nakabit tayong terminal. Napalitan na natin ang bagong IPDM, so switch on natin yan. Switch on, then i-write natin yung configuration na sinave natin kanina. Bali kapag magpapalit ng IPDM, meron itong read and write configuration. So bago natin siya tanggalin, kailangan ay anuhin muna natin siya. I-read muna natin yung configuration ng IPDM. Then pagkatapos noon ay i-write naman natin siya gamit itong consult. So i-configure natin. Configuration. Then continue lang natin yan. Ultima 3421. Select. Bali ito na yon. Confirm. Bali magre-read na yan siya hanggang sa matapos. End na lang natin. Okay na. Then check tayo ng DTC. So na-erase na natin yung DTC. So check natin. Subukan natin i-start. Okay na. Switch off. Switch on. Start. So, may start na. Okay na. So switch off. One more. Start. Okay. So IPDM lang yung problema natin.